For today's videos guys, kaya tayo magluto ng pansit guys. Kini mo na itong mga panakot. Lamig na gapon ni guys, kaya wala takatilaw og pansit sila nakasimana. Was na lang taon niya. Ito magluto. Okay, ang daging mantika. Pabrikas mantika. Pagkapuha-puha guys. Ato pa yung hinayag. Ano ba kayo bagputag? Gasto ba? Ano yung magiging nga? Sa itong mga puta no tabi yung pansit kan kung dito no ba labi na naman ito na nito hotdog ba kadaghan ba yan sa tulog ko nga lord nito na itong mga kulay natin dito haon guys kay para di siya malata ganyan kay uka guys mura ba na kanaas na siya ang gaana rin mo kanaas sila mo kana bas-ubas na siya